Hop! Ayos ka ba? Ha? Sa lumakad? Apa mo yung kasi kaya na naman. Stop mo. Wala po. May isa lang dyan. Walang putot eh. Kailangan yan. Kaya guys, kanina din na-record. So tapos na yung warm-up namin. Naka 70 siya. Tiklop. Tapos 20-20. Tapos massage therapy. Ito yung last namin part. So for the record, so this our 15 days or 14 ba to? 15 days therapy. Ang guys. So nakaka-hap na tayo. Kalating ba tayo doon pa pala? May kapit na. Nakahap tayo ka yan. Hap. Eh. So nakaka-15 days na po tayo. Ayan, for the record. So ngayon po ay October 2, 2025. Ayan. Ngayon po ay Webes. Ayan. So wala ba yun? Pero nung malambot ang bagyan eh. Sa gulit yun. Kaya nung matigas na tinapos mo ito eh. Nakaya mo rin. Kaya mo. Wow, kung nakaya eh. Sa gulit. Ano sabi na? Ano ka nalalakad dyan? Sa tulong ang tawawan ng Diyos. Imposible. Again, to all family of Ibarra. Sa anak po ni Ate Aden at Kuya June Ibarra, sa inyo lahat, shout out. And both sa Lepre family, shout out. At kay Nestor sa Lepre pamilya, shout out. Nestor. Yan. Shout out. Shout out, darling. Yan. Saan mo shout out ka na? Shout out kay Lovely sa bagong buhay ka na. Going straight ka na. Yan. Yan ako. Ha? Yung natalakad. Ha? Yung ka. Oh, oh. Ah. Oh.